pupunta ng restaurant. Pag pupunta ng restaurant, may sariling may sarili siyang bowl, may sariling kutsara, may sariling mug. Ito siya. Kahit ano lang. Ayan, yan siya. Ilas ko ng kamay. Alin? Yung halaya pwede. Send mo na. Nakapit mo, dali. Okay, guys. Ulit ang cake. So, This is thank you so much. Okay, thank you. Ulong ka na muna, May. Thank you. Nasi laman. Special delicacy of Malaysia. Ganda nga. It's a lamb curry. Lamb curry. We have a lamb curry. Ito na lang sa inyo. And Dapat pala nilagyan natin ito ng this is a Filipino delicacy. kandila. Pinoy. Yan na lang. Ubi halaya. Okay. Let's eat. Okay, we are here. We just finished our lunch. It's so heavy. Ngainot. Hindi pwede sa inot. Ang mangyari sa akin paglalakad, nasira ang aking sandal. Oh my goodness, what happened to my sandal? Ah! May spoon na hindi pwede. Doon na tayo. Tara na. Laro-laro tayo doon. Yung paa natin pa ganyan-ganyan. Tara. Guys, kami. Party. Party na kami. Woo! Paano yan? Sila? Oh, kapatid niyo!